Okay, tuloy ulit tayo. Ang ating topic uli ngayon ay ngayong araw na to ay katulad nung dati nating ginagawa palagi, no? So, electrical symbol. Marami kasi itong electrical symbol, no? So, mas maganda yung paisa-isa para makikita nyo ng gusto. So, electrical symbol for house and building. So, okay, for house and building. So, ang ilalagay natin ay letter S, no? Tapos meron siyang R at saka C. So, ang description nito ay ang description nito ay remote control. So, remote control switch yan, no? So, pero ito lang nakalagay sa description niya. So, bali, iyan yung pang number 32 na electrical symbol natin. So, sa susunod uling araw, ang ating topic ay ganito pa rin. So, maraming salamat ulit at thank you.